Ayan guys, good afternoon, kakagising ko lang po. Hello mga kagors. So ayan, nagsorry na po si Ma'am Alexis Caranza. So ayan, alas 2 na, no? Gwapo pa rin naman ang mga Pangasinan kahit kakagising lang ng mga hapon, no? So anyway, yan, nagsorry na po siya guys. So ito, panoorin nyo po, okay? Nag-public apology siya guys, alright? Sige, panoorin nyo po. Panoorin po natin. Ako si Alexis J. na taga Valenzuela. Lubos po akong humihingi ng tawad at pamunin sa nagawa kong paninira sa bayan ng Pangasinan. Nadala lang po ako ng galit ko kaya ako po nasabi yun. Tao lang po ako na nagkakamali. Sana po tanggapin niyo po ang public apology ko sa na nakatira sa mga Pangasinan na nadamay ko pa. Alam ko po nakasira yung mga salita ko tungkol sa lansad ng Pangasinan. Lubos ko naman po pinagsisisihan yung mga pagkakamali ko. Sana maging silbing aral tong video ko sa mga kabataan. Sana wala nang tutulad sa akin. Tayo ang pag-asa ng ating bayan. Huwag na nating sirain ang ating buhay dahil sa social media na ito. Lubos po ang aking pasasalamat sa mga nakakaunawa sa akin. Magmahalan tayo, di dapat natin sirain. Di dapat tayo magsiraan. Pasensya na po kayo sa mga nasabi ko sa mga taga-Pangasinan. Isa lang po akong nabiktima ng online rambulan ng pangalan ng page ay Valenzuela versus Pangasinan Rambulan. Naging silbing aral na ito sa akin. Di ako nakinig sa magulang ko. Hindi ko naman ito ginusto. Katuwaan lang po. Nandun sa katuwaan na ito. Hindi ako nagdalawang isip kung tama ba yung gagawin ko. Kinalat po kasi ng kinalat yung video na yan. Dapat po sa page lang po talaga yan. Hanggang sa gumawa din po sila ng YouTube. Dinala din po nila sa YouTube. Pasensya na po kayo sa akin. Una po kasi kaming nilait ng mga taga-Pangasinan. Kaya nag-live din ako tapos di ko po alam na ilalabas din yung video. Dapat sa page lang po ng Valenzuela versus Pangasinan Rambulan. Sa mga nakakaintindi po sa akin dyan, maraming salamat po. Ngayon po nagsisisi na ako. So yun, napanood nyo naman. So kung papansinin nyo naman, sinulat na niya yung gusto niyang sabihin at tinuruan na rin po siya ng mga magulang niya. Kaya mas okay na rin po yan. At least po na mahinahon din naman yung pagkakasabi na sorry sa buong Pangasinan. So lesson learned sa gumagamit ng social media, okay? Sa mga kabataan po dyan, ang social media po ay gamitin po natin sa magandang paraan, okay? Think before you click, ayan. When using social media guys. So yun lamang po at maraming salamat. Sana po ay mayroon po kayo napulot na aral dito sa video po natin today. Thank you. Magandang hapon. Bye-bye mga gors.